Okay mga kapinoy, welcome back na naman po sa ating channel. So ito po yung in-order ko sa Shopee, touchscreen ng MyPhone A7. Tama ba? MyPhone A7 ba? Ayun, MyPhone MyA7. Ayan. So ayan, binuksan ko na siya. Ayan, ito siya, MyA7 touch screen B black. Okay, buksan na natin siya. Natin yung black to. White pwede na yun. Yun. So ito po siya. So ayan siya mga kapinoy. Okay. So mukhang okay naman siya. Testing na lang natin. Kunin natin yung cellphone para matesting. Pause mo muna. Balik tayo. Dito na yung ating cellphone. Ito siya. Basag. Ayan, basag po siya. Pero natatouch pa. Ayan. So, babaklasin natin. I-off muna natin siya. So ayan po siya mga kapinoy. Na-open na natin siya. Tapos tanggalin natin muna natin yung board. Ayan, tanggalin natin yung mga nakasabi. Power switch. Camera. Ito po yung board niya, main board. Wait lang. Tapos kabit na. Tanggalin natin yung touchscreen. Kailangan ulit natin ng magic plastic. Yung magic plastic ko.
Yan, yung ating magic plastic. Yung ating touch screen. Sa pagte-testing ng touchscreen mga kapinoy, ayan, kapag magte-testing kayo ng touchscreen, huwag nyo po muna tatanggalin yung plastic. Yan, yung plastic sa ibabaw at saka yung sa likod. Yan, dalawa po yan. I-testing nyo po muna kung gumagana bago nyo tanggalin yung plastic. Para kung sakaling may problema, pwede nyo po siyang mabalik. Tanggalin po muna natin yung power flex at saka yung sa tanggalin mo natin yung power flex, yung vibrate, tapos yung timer. Para maangat po natin yung board, tapos kabit natin tong touchscreen. Lusot lang natin dyan, ganyan lang siya. Ganyan lang, at labas natin yung power flex. Dapat nakalabas yung nakalabas po itong sa touchscreen nya. Sabit lang natin yung touchscreen. Ayan. Tapos yung Wi-Fi. So ayan, kapag nakabit nyo na siya mga kapinoy, testing nyo muna kung nagana na. Nagana na yung touch.
Ayan mga Pinoy, nalobat po yung ating pang record. So na-testing ko na po siya, okay naman siya. So ngayon, tanggalin na po natin yung plastic sa ilalim. Tanggalin na po natin lahat yung dapat tanggalin. Plastic. Tanggalin na po natin yung plastic. Ito. Ayan. Dahil meron pong pandikit yan, pwede na po natin siya tanggalin. Ayan. So may double-sided tape po siya. Ayan, para madikit doon. Madikit natin siya dito. So bago natin idikit, linisan muna natin yung LCD. Ayan. Tapos lagay natin. Tapos siya, idikit na natin siya. Yung dalhin na natin yung board, yung wifi, para maayos natin yung ID. Siyang pandikit. So dahan-dahan lang, ingat lang sa pagdikit, lalo na sa mga Samsung, mga kapinoy. Manipis pag sa Samsung. So ayan, kapag nalagay na natin siya, pwede nyo lagyan dito ng double-sided tape malapit sa kabitan ng touchscreen. Pero kung wala kayong double-sided tape, katulad ko, kahit wag nyo nang lagyan. Yan, so kabit natin yung LCD, yung flex na LCD. So unahin po natin yung side dito banda, dahil meron siyang lock. Ayan. Tapos dito sa left side, pag tumunog na, okay na yan. Tapos kabit na natin yung wire ng wifi signal. Tapos yung power flex. Ayan yung power flex. Then yung touchscreen. Ayan yung touchscreen niya. Tapos yung camera. Harap. Yan, tapos akip.
Battery, bago natin ikabit yung battery, ang power natin, bago natin ikabit yung mga tornilyo. So ayan na po siya. So itong sa plastic sa harapan mga Pinoy, bahala kayo kung gusto nyo tanggalin or hindi. Pwede po siya maging screen protector, pero kung meron kayong makabili kayo ng tempered glass, ayan, pwede nyo na siyang tanggalin. Pero kung habang wala, kahit wag nyo muna siyang tanggalin para protection screen ninyo. So ayan. Yun, so bukas na siya. Ayan. Okay, ayan. So, okay naman siya. Ayan. Okay naman. So okay na po siya. Kabit na natin yung mga tornilyo niya. Okay na. So nandito na lang po mga kapinoy. So sa mga bago po dyan mga kapinoy, paki-like na lang po ng ating video at paki-share na lang po. Paki-click na rin po ng subscribe button at notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago at susunod pa nating video. So hanggang dito na lang po mga kapinoy. Maraming salamat po.